No update dyan, Denise. Ayon patuloy yung Ashfall na nararanasan namin dito sa may Tagaytay, Batangas at maging sa mga kalapit na bayan ng San Nicolas, Agoncillo, Laurel, Tagaytay City sa Cavite at iba pang bayan na nakapaligid dito sa Bulkang Taal. Napakadilim ng kapaligiran dito sa area ng Talisay dahil sa patuloy na pagbagsak ng abo na parang putik. Sumasabay pa kasi yung pag-ulan, Alvin. Marami kaming nakasalubong na mga sasakyan na balot na ng abo. May mga residente na nagmamalasakit at nagbubuhos ng tubig. Ayon kay Batangas Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Head Lino Garcia, mga 8,000 residente ng volcano. Okay, lumilindol Alvin ngayon dito sa may Talisay. 8,000 residente ng Volcano Island ang inililikas papunta sa mainland. Yung Volcano Island, Alvin, ay binubuo ng 4 na barangay ay kay Mayor Lester Disago ng San Nicolas na ilikas na nilang lahat ng mga residente sa barangay Pulang Bato at Alas ito yung 2 sa 4 na barangay doon sa Volcano Island. Sila ay dinala doon sa may bayan ng Agoncillo, sinakay sila ng mga bangka. Pinapalayo na rin ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang mga residente na malapit dito sa lawa ng Taal. Alvin, dahil sa napakadilim na ng sitwasyon na dito, nakikita namin maraming mga residente ang lumilikas, sakay ng mga sasakyan patungo dun sa may area ng Tanawan City. Marami din mga turista ang umaalis na dito sa Talisay, Batangas. Ito kasi Talisay ay isang tourist spot, Alvin. So, ang kailangan nila dito ay mga face mask, Alvin, dahil sa patuloy na pagbagsak ng abo. Nakahanda na itong mga residente ng Talisay, hindi naman malapit doon sa Taal Volcano na lumikas din dahil lumulubha na yung sitwasyon dito dahil maging doon sa kanina, galing kami ng Lipa area, ay tanaw na tanaw doon yung pagsabog ng Bulkang Taal at hanggang doon sa may bandang Star Tollway ay napakadilim ng sitwasyon. Alvin. Dennis, isang tanong lang. So far, wala pa namang casualty o nasaktan sa pagsabog ng bulkan. Wala pa kaming natatanggap na report na yan, Alvin. Kami nahihirapang kumikot dito sa mga bayan, dito sa paligid ng Bulkang Taal sapagkat napakakapal ng parang putik na yung buwabagsak dito ay hindi na kayanin ng wiper ng aming sasakyan. Dahil sa may umuulan pa nga, so nagiging putik na yung buwabagsak na medyo matraffic na din dito sa Talisay Road going to Tagaytay area, galing din ng Tanawan City. Halos wala na kaming makita kaya napakabagal ng takbo ng mga sasakyan, Alvin.